So mo na itong unahon nagkaroon og pan taon no ato ning upgrade full wave ta ni atong Mio Sporty karon. So atong rectifier na TTGR regulator dai. So mo na itong itaod karon kay ang itabo mo gud ani sige ka ponder ang atong pan ato ang headlight atong mga suga. So ato siyang i-convert sa full wave no, full wave na to. So let's go. Ada ning trabahon. So yun mga paps, nakabit na nato no, tanan tara yung regulator. So tanggalon lang nato na yan, nakabit na po nato dire. So ato na siyang pandaron. Let's go. Ayos, mag-charge na siya. Sigatan ng siga. Right, so okay na siya mga paps. Ayos na. Ayos na, so ato lang yung tanggalon ay yung stock na regulator. Tawad ito na.